Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dayan ang itawag nyo sa akin. Simula nang nag-30 ako, wala na akong birthday wish, kundi sana magka-dash na ako sa pangalan ko. Magka-dash, feeling magkaasawa. Oo. Bata pa ako, inaalam ng mga classmates ko ang aming magiging anak sa pamamagitan ng pagbilang ng bilog pagkatapos diinan ng pulso. Alam mo yan, partner? May ganun kami ng mga bata kami, parang didiinan mo yung pulso, tapos kung ilan yung parang mag-protrude na bilog, yun daw magiging anak yun yung mo. number. Oo. Tama. May ganun din kayo. Oo. Tama, batang 90s. Yung mga, So, yung ayun mga na nga. kalaro kang manghuhula. Huhulaan ko kailan magiging Tama. anak mo. Ganyan. Oo, correct. Check Tapos nga yung natin. yung I-check mo nga yun sa'yo. mga Kung tama yung... mamaya part, ang dami kong hawak eh. Mamaya check ko. So anyways, bata pa lang ako, inaalam na ng mga klase ko ang aming magiging anak sa pamamagitan ng pagbibilang ng bilog pagkatapos diinan ng pulso. High school days naman, idinadaan sa flames para malaman ang resulta ng aming magiging future. Yes. During college days, pinapractice ko naman ang pagpirma na ang aking pangalan ay gamit, tas gamit din ang last name ng aking crush or boyfriend. Pero hindi pala ganoon kadali. Naghiwalay kami ng aking mga boyfriend dahil sa third party. Sorpresa naming dinalaw sa ospital ang aking boyfriend na si Alex dahil inoperahan siya. Doon naabutan namin na may bisita siyang babae habang bangag pa sa anesthesia. Kahit mukhang walang mali siya ang kanyang presensya sa ospital, alam ko na merong something. Totoo nga ang hinala ko. Siya ang isa pang girlfriend bukod sa akin. Hiniwalayan ko siya at hindi na nakipag-usap pa. Si Marlo naman ay nadulas na nabanggit ang pangalan ng isang babae habang nagkukwento kung saan siya nagpunta. Yung pala, girlfriend niya din ito na hinahatid-hatid sundo niya sa Caloocan City. Naghiwalay din kami ni Ronnie, hindi lang dahil sa third party, kundi dahil sa misunderstanding. Walang sama ng loob, pero civil kami kapag nagkikita. Nag-enjoy ako sa pagtatrabaho at pag-travel sa iba't ibang lugar sa Pilipinas kasama ng aking mga single friends. Hanggang unti-unti nag-aasawa na ang aking mga classmates at mga kaibigan. Aaminin ko na nakakaramdam ako ng pressure na mag-asawa o magkaanak dahil nagiging trend na ito kapag nasa edad na ako na maaari nang magsimula ng pamilya. Anak kong likot. What happened? Diba you fell? Ha? Diba? You fell. Pansinin mo daw siya, sinadya niya yun. Nakakaloka. Alam mo ba, partner, habang nagbabasa ako ng kwento ng May Wago Burnay, ang dami niyang inabot sa akin, ang dami kong hawak, nakakalurke. Huwag lang siya mahulog o nahulog pa din. Anyways, uulitin ko, partner. Aaminin ko na nakakaramdam ako ng pressure na mag-asawa o magkaanak dahil nagiging trend na ito at nasa edad na ako na maaari na magsimula ng pamilya. Na-experience ko rin na makasalo ng bouquet sa kasal ng aking best friend at lihim akong kinilig na ako na ang susunod na ikakasal
Pero hindi yon ang nangyari. Nagsimula ako makipag-meet, makipag-date sa mga nirereto sa akin. Pero hindi naman naging maganda ang resulta. Nalaman ko na currently in a relationship yung isa naman magkaiba kami ng religion at after ng pag-uusap namin, saka ko na-realize hindi pala kami magkakasundo. Mas gusto ko mestiza, payat. Iniisip ko nga minsan na mag-take ng glutathione, patanggal ang nunal at mag-diet pero in the end, deads na lang. Kung ayaw nila, edi wag. Hindi ko gagawin ito para i-please sila, kundi dapat para sa sarili ko. Ngayon, nasa late 30s na ako. Unti-unti ko nang natatanggap na kung hindi para sa akin ang pag-aasawa, okay lang. Kahit na minsan nakakasama ng loob ang mga natatanggap kong unsolicited advice at insensitive comments galing sa ibang tao. Yung sana kinamusta ka muna dahil matagal kayong hindi nagkita or hindi naman kayo close bago mag-comment ng katulad nito. Kailan ka ba mag-aasawa? Aba, hindi ka na bumabata ah. O kaya, uy, mahihirapan ka na magbuntis. O di naman kaya, naku, dapat mag-anak ka na dahil may edad ka na. O di naman kaya, walang silbi ang SSS maternity benefits mo kung hindi ka pa magbubuntis. Ikaw din, walang mag-aalaga sa'yo pagtanda mo. O di naman kaya, oy, iiwan ka ng asawa mo kung hindi ka na magbuntis dahil may edad ka na. O di naman kaya, uy, balita ko, kinasal na yung pinsan mo. Naku, humabol ka na. Yan ang mga comments. Kaya as much as possible, iniiwasan ko sila. O di kaya naman, sinasagot ko ng pabiro ang kanilang tanong. Minsan, ibinabalik ko rin sa kanila ang tanong nila sa akin. Happy ako kapag may nababalitaan akong kilala kong kaedad ko na ikakasal dahil alam ko na katulad ko naghintay din sila at nagkataon lamang na nauna sila. Sana sa lahat ng nag-aalala o curious sa mga taong hindi pa nag-aasawa o nagkakaanak, sana medyo pag-isipan ng inyong mga tanong. Nakaka-stress, lalo na yung may mga pinagdadaanan. Katulad ng hinaing ng aking mga kaibigan na pinipressure na mag-anak agad dahil hindi na daw sila bumabata. Napaka-insensitive na mga comments, samantalang katatapos lang niyang operahan sa ovary dahil may nakitang maliit na bukol na naging dahilan kung bakit nahihirapan siyang magbuntis. Pagkatapos ng 3 taon ng pag-inom ng mga gamot na ipinayo ng kanyang OB-GYN, nag-miscarriage sa unang pagbubuntis. Bukod sa mahal ang mga gamot at procedure, nakakapagod at nakaka-frustrate na kailangan maghintay, mag-try, at magdasal na ibigay agad ni God ang anghel na kanilang hinihintay. May plano akong mag-ampon ilang taon mula ngayon. Hindi dahil para may mag-alaga sa aking pagtanda, kundi dahil gusto ko ring maging isang ina. Na ang palalakihin kong bata ay sisikapin kong maging mabuting tao, hindi man siya sariling dugot laman. Napag-uusapan na namin ang aking mga single friends na kami pa rin ang magkakasamang manonood ng free or discounted movie once a month, care of our senior citizen benefits. Makikita sa lunch tuwing may birthday or occasion, a-attend ng Zumba sa City Hall, at napag-uusapan na rin namin ang mga morbid na topic katulad ng funeral arrangements. Sana naman po wag niyo po kaming i-degrade at i-compare sa iba kung sakaling single o wala pang anak ang isang tao o couple. Choice man nila yon o hindi. Dahil hindi niyo po alam ang kwento sa likod nito. Umaasa pa rin ako na magkaroon ako ng the one romantic man o hindi. May dash man sa pangalan o wala. Love, Diane.